What's up sa inyo mga kalupa? So tayo ngayon ay magpapalit ng oil seal ng ating pong telescopic. So balit tinanggal na po pala natin to. Makita nyo naman sa montage. Ito, hindi ko pa nililinis. Yan. Papalit tayo ng langis ng telescopic. Tapos papalitan natin syempre yung seal, yung oil seal niya. Kasi tumatagas na siya kaya kailangan ng palitan, diba? So tara na, ang dami nang sinasabi. Hindi na natin kailangan pang patagalin yan. Let's do this! What's up sa inyo mga kalupa? So tapos na tayo maglinis ng ating pong telescopic. So napakarumi kanina, kita nyo naman. So ngayon, gagawin natin bubuhin na natin, i-assemble na natin. So hindi na natin papatagalin ito kanina. Let's go.
kalupa. So we're done to change oil seal, then clean up the telescopic of my motorcycle. So ayan, kita nyo naman mga kalupa, parang bago. So medyo natagalan lang tayo dahil sa nagkabali-baligtad na pagkakabit niya itong mga parts niya. So first time ko po pala magbaklas ng ganito. Ayan, knowledge lang sa panonood ng sa YouTube. So thank you YouTube. Shout out. So maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aming channel. Kung nagustuhan niyo po itong aming video, please like. Para may update po namin kayo sa mga other videos po, please subscribe and click the bell button. So bye-bye. Maraming salamat po sa inyong panonood ulit. Bye-bye.